Ingnan na naman nas pare, sa mga pastor nga naluwas na. Ilang una-una, kanang seremonya sila makaluwas, pamadlungon ko ninyo, anak. Madili pa, sugal-sugalon, kasi taga na malikas. Na, bato magari ko dito. Sinabot na ko. Pamadlungon ko ninyo. Ako'y makabayadan na ako, kaya una-una ba nila, huwag ko rin magpulaw kung wala sugal. Maginaw na ako, nga patay na mo. Dili na mo kabalis niyong lawas. Wala na'y panahon. Na yung lawas ngayon kasaylo. Sa nakasala ninyo kanihadto. Panawan na o. Na. Di ba mga kasi mong parinte, makaliwat kay mga pasaylo, di nakakabalik sa mong lawas. Nang mga ngayon ako nyo sugua, nang mga ko, karon sultihan sila sa inyong sala. Kana nagsaad ninyo, oh, naluwas na. Kana nag-aampo ninyo, naluwas na. Mo, lagi dili, gyapon sila kakita nimo. Mo na. Mo na gani mo adto ko dito. Ayaw na ko niyo kasula mo adto ko dito. Wala man nakakita, bisa ng mga pastor, ang mga pare. Wala nakakita. Ikaw lintuman lang ta sa sugo, sa balaang kasulatan. Dili ito mo makana, no? Oh. Makaluwas ang reliyon. Dili, no? Nga, makaluwas sila sa imo, dili, no? Malagi na, ngayon ako ninyo sugo, Isige na ko ingon biyain ninyo na andan nga pagtulunan, na naitaw, makaluwas, pinagi sa Bible, sa pangadji, sa unsa pa diha. Na, puling lang. Sa manggod, kay dili man sila maminaw na ako. Kaya wala ko no ko'y lagi. Nahimala na din eh. Tugod mo na silang garbo. Karon pa mo mingon ako. Muwak panang ka. Oo, tanawa. Di, napatay na po ka. Na. O, di ba ikaw kasauna ka na? Ikaw. Di ba pare ka? Mo lagi halang doon lagi. Usawa man ako na. Bisan ikaw sa una. Hindi ka maminaw na ako. Asa ka maminaw? Ay ka na iyong trabaho. Mulay na pagmay. Sige kong ingon. Sige kong wali din eh. Na. Gidaot man gani ko kung kailao, pwede na ko na ipaminsan ako sila. Grabe ang komentaryo. Yun ako nga, buhat ng gulbog inyo, buhat ng gulbog inyo. Di mo mangilabot. Sagaran na ba, ang suod na akong kailag yun. Di. Ako kikapoy na ko sa kalibutan. Kapoy na kahit kasugtian ako, kanang magawas babahugaw. Sos, nag-away-away. Kaptangan, unsa na diha. Pero nag-religyoso na sila. O bakit nagtuon ganin sa mga pare? Mga gani o, nawa, nag-asbray kayo mga kahibalo. Nang ako giingon lagi ninyo ang balaang kasulatan may gamiton sa paghukom. Klaro man, anas balaang kasulatan. O klaro anak. Nga. Bubat-buhat, pampun mo, mga propesiya. Kasi isultin ako na. Kamu tanang maminaw. Ako sinuli ha. Ako yung ipadayag ninyo tanan. Gapoy na kayo. Kung may magdili may tabo ni. Udahonog din kalibutan. Usuko na yun ang Diyos. Kay inyong gigamit ang iyang mga gibalaan. Gigamit ninyo ang Diyos. Na mura na mo kinsa. Mura na mo kalang doon. Muna akong iingan ninyo. Maugin na akong iingan ninyo ba? Ngayaw gimog pasigarbo. Gitagahan man mo tsansa sa Ginoo o sa mga tao. Pagibutang mo di aron may katubod magwali. Ayaw nyo gamita nga may mga lang doon. Kung nakita ko ninyo na nagawali, ayaw na lang mo bugal-bugal na ko. Ayaw na mo pag-ingon, maayo po mo.
Basta ako, isulti na ako ang tanan. Sa araw ko lang mo na adlok. Sige na kong sulti ninyo. Tuyukan ninyo lang sa palibot na ako. Mo-reply ko na kayo ko wala ko igahom, ko wala si Kristo. Manang akong problema, mamatay na pod mo. Kaya kung mamatay mo, muingon na po magsuri na ako. Tag-as ang mo garbo. Ang Biblia yun nga gamiton sa paghukom. Kaya kung dili Biblia, porte daghan ang mga tao nga luwas ng mga pakakon, pakitason. Ayun na maglusot-lusot sila. Ito pagbasa mo sa Biblia, ay gumugtuan na nagsulti na ang simbahan makaluwas. Na, nag-away ng manggali mo, di maghusay ang tao. Kung ang simbahan maluwas, kaya musulod lang ka ito, bukawang kagustiyas, musulti ka sa sara sa pare, maluwas ka, iyaw. Ako aging isulti ninyo. Kung buhi man ka karon, kung buhi man ka, ako isulti ninyo. Nawal na yung mga patay diri. Diri nakita na sila sa impyerno. Nakita na sa langit. Ay bagong yuta no. Malagi nagwali ko sa dato na kung bagong yuta kay parang dili mo daw ng kalibutan. Pero problema man God, di man sila usab silang kinaiya. Gusto pa sila mamatay. Ano problema? Ako apong gipandungan. Nagpandong po na ako, dali po matintal. Di, mas unog yun mo, mamatay mo. Gusto mo sa pan, sa paganto, sige. Kung sige kong istorya nga, biyahe ninyo ang inyong kakog, o dili na lang ang inyong isulti, parang wala'y hugaw magawas yung baba. Ika lang na sa inyo nga, kung imbis ba ito nagkasala, tubagon po dayon. Dili makapasaylo. Di, may stress mo, mamatay, makaparasi mo ha. Di, namatay ka, nagsakit. Lamok na kayo. Magmahal lagi mo, kasi doktor, magmahal lagi mo. Bata pa kayo na ay. Ang isa kay katos-katuig yun, ang gingon sa Ibli Papa Diyos, na uban sa obra pa gani. Kaya na kung yung subuan. Tutuan ng mga, kanang mga nagpasigarbo dito, makaluwas na sila. Kanang nag-ingon yung prayer niyo diyan, naluwas na. Ano? Magpili-pili. Kung naas pala ang kasulatan na rin, ingon sila ang makaluwas. Anong mato ko dito ay ko sa mukha ninyo. Nantura ko dito para magpakita ko ng mga tao po naguna-una na maluwas pa nila kung mato sila dito. Karon lagi ka. Ang paresin mo, dato ka daw. Mga lang doon ka. Lagi. Wala mo kailan ako. Kailayo mo. Pero karon. Ikaw, nakadungog di ka sa Facebook. Ano, wala man kadaan eh. So, amahan, papawa ko na sila. Wala lang ko yung may mga anak. Di mo ko makaluwas. Di man mo matinumanon sa Ginoo. Yes, Kristo, ang Diyos, matinumanon mo na. Tumanon man din niya iyang, sige, may naot ko. Salamat niyo. Pagaw na gani ko. Winali diri Pagaw na ko sinunti. Bahala mo diya. Lang kadalot, no? Gusto ka ng cellphone para ka lang na pag-base na po. Ay. Wala sa kabalo nga. Kadaangat ako, kamatayon. Kada buhat nila, kada dili sila mapansin sa ko istorya. Ila kong giinsulto nimo, di ba? Sakit ako kasing kasing pagkaroon na. Wala ka akong bari. Dahil sa asa ka, wala ka akong bari. Ibig kong trabaho ko. Sampatin na.
Uli na ko dre. Wala akong patay. Salamat naman. Samtang buhay ko, magpakamatay ko sa akong mga tinudluan na si patay na ko. Magpakamatay ko sa kalibutan sa mga taong naglibak, ako mga parente na siya patay na ko. Pero tumanon ko, umigabot sa panahon. Sa magilak pa sila magdangon niya. Karon gani, gibati na ako ang kasuko. Kaya sa kabalo, ang tinuag na isog, magpakamatay para sa kaaway. Pero mapatay para sa iyang mga anak. Paglaban sa iyang mga pinangga. Salamat naman. Tumanon ako. Basta, ayaw ko biyahe. Matungan yung papa. Matungan yung papa. Inigabot sa panda. Matungan yung papa. Matungan yung papa. Salamat. Patlon ko ang akong nakawan. Kung may rungdan sa akong kalaglagan. Putlon pa na ako akong mati. Lugito na ako akong mga mata. Kung may rungdan sa katapusan. Sa talang. Salamat naman. Salamat. Kaya bili kinig akong pagantos, ang akong pagwali, ang akong pagtanaw sa ilang mga sala, akong pagpaminaw sa pagpakaruita. Pumipili man kung sila magpabuta-buta. Man, ito yan ko ka na. Putlon ko ang akong mga tugi pangalit mo para sa matawid-tagahan kong kapalaran. Putlon ko ang akong pag-ingon, ayaw sa sila. Man. Kaya ako pa silang abalahan. Putlon ko man. Matuman yung pagpahan. Galoin ko sa mga tao sa mama. Makaya kanila ay mong kasupok. Makaya kanila man. Kung daw nung kalibutan. Doon na yung mga katalagman. Makaya ka na yun. Asam na yan lang. Ang gusto ka na ka. Dapat ka na ka. Palayon lang sa pagsubok sa kapapakaran. Kaya ginahanggang yung matuman ang balaang kasunatan. Mabating ka panahanan. Kaya nasulat ka na sa balaang kasunatan. Walay nasulat sa balaang kasunatan. Na di may tawag. O inyo ka na. Gibuhat din eh. Ang tanan na imong gisulti ka na ito. So wala pang nakabot sa kapanonan sa imong paghusay ka diya pinalong sa balaang kasunatan. Ano na yung nakadaan gisulti ka nila. O kanang kanunay ng tipon din na namati ka nila. Sila ang buhing saksi. Nga nakailang na ako. O nakailang sa kanila. Ano na ako'y diandam sa mga tao nga magpalayag kanila. Ano na ka na? Nawala na ka pa. Nawala na kailangan ako. Kaya kung nakailang sila ka na ako. Anak-anak ko. Anak-anak ko, anak. Ang espiritu. Nagpuyok uban kanila. Anak kanila. Kung nagbasa sila sa balaang kasulatan. Anak ako sa langit. Nireplik ako sa imong panakway. Nireplik ako sa imong kinakway. Nireplik ako sa imong kasing-kasing. Nireplik ako sa akong pagpanunod kanila. Uban
sa akong mga pinak na nagpaabot libuan ka tayo karon mabuhi ang usap pinaagi kanino ang buhay ng Diyos sa pitik sa espiritu nga adunay kaman nga makabuhat adunay baba nga makasulti adunay mata nga makakita udungan nga makadungaw wala yan anak ayaw nasahin na ka nga gusto na kang mamatay kaya kapay na ka anakan sa balakang sa lantan anak unsa pa ka ang kabayo magibutangan sa mga pupo sa mga pagpakaruginon sa mga tao ug ikaw ang natimas na gikabayan ko ikaw gisakyan ko ikaw sa imong pagtawa wala na kasawat ang dili malaman nini murete sama sa bituan ang kabukasan anakan sa walang kasalatan ang binanggap kong sunugan ang uso ko kanina panimaslan ka kaya anakan sa walang kasalatan buo ka na anak buo ka na ang aking batok kanina pagigbagtukan ka kung ansa ang ilang ipugas maupot ang ilang anihan kung nagdumot sila kanina kamata niya pahay lalurin ako kanina lalurin ako kanina pahay amay ligo lang akong gamit kaya ko ba tatang lang kasi ligo na siya tabang ka ligo na siya okay na lang anak nabating malima ka sa iyo kasi bangat na lang bangat anak bangat ug inom og tunay inom og tunay ka lang bangat kaya mo ka na bangat ukaman niya kaya mo ka na ang kasi sa mga Tubig, inom sa tubig. Ang tubig. Bangsa. sige ingon na naapog ni panginabuhi mukaon po ni niya mo na nagsakit mo ano basulod na iko ninyo kanang mag-ingon sa kuha din nandun di mo makaadto kanang basulod na iko ipugos bareta mo kanahin ko mo niya magsakit mo magsakit mo kamo naman po nagbuhatan na isugo bareta mo nga kaning kamot mo buhat mo ayaw mo kaon kasuko mo kaya ubos mo tanaw na ko ninyo isugo bareta mo anak kaya mani mo na ako kaya nagsakit na mo pero kung update mo nani mo na ako ibagad ako ninyo update mo nitabang mo sa kawali update mo tabang mo na ako ay yung itubag na ko no kabalo ko imo mo ng misyon imo mo ng katungan imo mo ng trabaho ang problema kung sa man po yung tulubago na ako sa may tulubago na sa Ginoo wala nga di ko mabugatan ilubong kung di maminaw na ako dito sa ospital pagtuon nyo na ako
Makaluwas ko ninyo. Ako naluoy ninyo. Pero kamo wagi kaluoy nako. Sa tinuod mo. Kung ingon mo naluoy man ako, na tanawa. Bisag biyon o bisag yung mamoy boy. Kanang inyong mga sakit. Nga pila yung gihatag nako. Tubag ako. Inaulaw mo. Unya, sulti ano, ayaw pa malikas, ayaw pa hukom. Anak, tawaran ginikaya pasuka. Nga, di mo maminaw, anak. May ako papasanon sa yung sakit. Kaway hununggan ninyo. Ano man? Pailakon pa ko ninyo? Patyon pa ninyo ang pulong? Patyon ba yung Ginoo? Kung kumutabang unta mo para sa iyong kaugalingon, pili na mo magsakit. Pasol, mga kabos. Natungloy na unta. Kaya naman, tanawa ba ng kabos? Di mo matunglo? Kaya kung makakwarta na, to subog-hubog. Gastos ilundon. Di mo magsakit. Manis ako ha. Ato mo sa ospital. Kung madlungon na ka, mayroon dayon. Na parang paglipay-lipay. Pawalas kalaay. Na kung magsakit mo, basulan na po ko ninyo, di maayo. Yan, amoy gatang na ko. Wala na ko iluha, maghilak ninyo. Wala na ko kinabuhi nga ako gihatag pa sa Ginoo. Naulaw na ko ninyo. Naulaw na ko, maingon ako, abunuhan ta mo. Naulaw na ko, maingon ako, maminaw paninimon Ginoo. Wala pa mo nitabang na ko. Kanang naayaw mo din eh. Kaya naman ako Ginoo, ako panisultian. Kaya nakita man ako nga kanang yung sakit ko sa inyong mga baba. Kaya kamo naman po na nagsakit sa inyong kaliwat kasi sige mo panunglo, sige mo pagyawa, sige mo pagpaliste. Hindi ako magsakit mo, dato na ako. Kamu biya nagbuhat og sakit? Kanawa mag-away mo? Di ba daghan kayo hugaw sa inyong baba? Kanang mamatay lagi. Nga maghilak-hilakwan mo. Tanawa ko, paminawa kung mag-away mo. Hindi mo ba, may pamamatay ka. May paigabaan ka. Hindi ako magabaan na. Dado ninyo, Dre. Ikisa may na nagbuhat ang nagsakit. Una na araw ninyo. Ako, binuhol ko ninyo diya. Musulti ko, magyamiid mo. Ako, iprangka ninyo. Kamo ang nagbuhat og sakit sa inyong kaugalingon. Sa inyong pamilya, sa inyong silingan, o ison. Kada di mo ingon, gabaan ng tada siya. Gabaan ng taka. May tabo ng gabaan. Dabi nag-igno ni mo yung anak mo, gabaan taka na ko. Kaya magabaan yung anak. Ganon na po din ako. Kamu ang nagpatay. Mo na ang but ipasabot. Kamu ra po nagpatay sa inyong anak. Kamu ra po nagpatay sa inyong inahan. Di ka na mga anak. Magsige maingon na. Babaong kayo ni. Tagang istorya ng di hugaw. Kamu na po ipatay sa inyong anak. Kasama. Unya, maani mo na ako. Maani na muna ako kung magsakit. Sa pagtuon ninyo. Mga na si Kristo inyong ipalansang pirmi sa cross. Hala, kung magsakit si ampo sa Ginoo. Unya, kung abtik pa mo, ang Ginoong pirmi na nasunod sa inyong baba. Ngayon Ginoo ko, baba na. Yan yung kinaiya. Libakera, palahubog, sipagyawa. Hawa mo diya. Kamu mga kalag na kinanglag kaluwasan ako mo diya. Ngayon karoon pa man mo ni doon ako. Karoon pa man mo naghayon ako. Nga suguon ko ninyo sa inyong gikahibusan, kinamatay na mo. Kaayaw. Huwag magkain mo nituon ako sa una. Ipatyan ko na si mong banaw. Ipatyan ko na si mong anak. Iging nanaraban na pare, sa mga pastor na naluwas na. Kailang una-una. Kanang seremonya sila makaluwas. Pamadlungan ko ninyo, anak. Madili pa sugal-sugalon, guys, taga na malikas. Na, bato magari ko dito. Sinabot na ko. Pamadlungan ko ninyo. Ako'y makabayadan na ako, kaya una-una ba nila, huwag ko rin magpulaw kung wala sugal.
Oo, diya. Sa dahil lang, kung may impyerno ka mo, hinungdan. Kaya buhat na nimo, wala man kagud sa una, nagsulti, nadili na maayo. Yan ko pagadugo na na. Ano naman gani na. Sa pamisahan na. Bakakon ko na nagbisa. Bahala mo diya. Sama kayo. Sige mo sunod-sunod ako. Kung di ako sa namat yan. Di ako siyang lawas. Tapos sa tinol ka na siya na iubos ko. Sama na. Saka mo. Mga tao ka mo. Balik. O, tama yun yung ano. Ipabalik mo dito pero dili na pwede na. Kasi patay naman. Kaya kung makita mo din ang kalag, managan na. Panghikapan nyo na. Pangalga na. Nya pakalgo na ba day? Patambalan din mo ito sa yung mga wala silang tamban. Mo nang wala na ko na silang ingon ko nga ay sa nagkuha agin mo. Kaya kung din higit sa kuha. Bahala mo. Sa una, wala mo nahadlok sa impyerno. Sa una, mag-istorya ko, murag wala lang. Ngayon pa ng uban, wala na kailan ako. Na nagmahay pa sa inyo, ha. Eh kung dito pa kuno ni sila, mutuo pa. Sige lang. Nga pa mo ipaglaw mo. Mangaya lang ko sa Ginoo. Dili, mag-ampo sa inyong lawas dito. Mangaya lang ko, kaya doon mo muna ako. Maluwas pa mo. Masalamat po. Salamat. Nasuko ramang ko. Pwede ayaw ko niyang sugua. Nga paadto sa inyong pamilya. Ayaw ko sugua nga paadto. Ikaw po. Iyaanti ka. Ayaw ko nasuguan niyo nga pasultian ako. Yung bano. Anak. Ayaw. Iba naman, may reliyon. Nga, wala ba din nagitulo sa inyong pastor? Mo ikaw po, di ba naman mo? Katolikom ka? Wala ba din nagitulo sa inyong kaabag? Wala na. Sige lang kagka-Augustias, no? Na, may problema. Awan na. Papawaya ko ninyo. Maluoy mo na ako, papawaya ko. Pero kita mo kasi mga binuhatan. Bisan ang mga pari. Ako ba mga pastor? Gamit man nila ang Ginoo nga dato sila. Tanawa, dagang mga pastor nga adunahan. Dagang mga pastor. Dagang mga sakyanan kung magsagikan ka sa tao. Kaya nagpasabot nga dili ko kamo padatulo kung kinanglan anak. Nakinanglan po ka na, mas nakinanglan ko anak. Kaya nagalakaw ko sa daing lugar. Doon sa kamo mga tao. Kaya nagbas na ko. Nagpino-ginoo ko. Kung nagpag-ginoo mo ko, kung ano mo di magbuhat pod mo. Kamo mga naasasimahan pod. Ayaw pa butang umuuyog ang kalibutan o magsakit. O ito na katalagwan mo pa ang iyong pagsakripisyo. Pero ako yung sakripisyo, ano? Kaya nga naman, natin mo man yung sakripisyo. Pero sa kuha din ko panulo, hindi kang pagsugod ng ko. Na ako sa simbarang tulog. Walay pahulayan. Naadili. Kasi kami ang ko ninyo. Tanawa ko ninyo akong gibuhat o inyong gibuhat. Pero nagbas na ko. Kung ako nagpadulog-ulog. Ikaw. Kaya nagpukumang ka na ako. Ano, gibadlong ba ita mo? Kung saan yung ibuhat? Ano, giingnan ba ita mo? Giyawaan mo ka na yung ibuhat. Para ka nag-ampo, mga revolto. Ka na nag-grocery. Wala man tamong gibadlong. Wala man tamong gisulti lang nako. Ni katong mga tao malamon. Mukha nilang nako din eh. Di mo kumamugos ninyo. Kumuha na yung pagtuo. Bisa na mga pare. Bisa mo ko mamugos na ako. Mamulimpyo ramang ko ninyo. Itong nanginaw na ko, gusto sila maglimpyo, silang kaugalingon, dali ka mo. Kung ilaman mo na ako, di ba? Nanudlo ko. Siya, rawa mo kailan ako. Kapag sa dito na ako sa man, dili na mo mangita na ako. Kaya dili naman tamo ubanan sa inyong kadyaka. Kasi ang mga pare, di na sila mangita na ako, kaya di naman ako ubanan sa inom-inom.
Kanadto pahitaon jud ko nila sa tinuod lang. Pahitaon jud ko nila. Papan ilan ila ko pangitaon nagpalayo ni dauton ni ko nila. Basta ka mga tao. Una ang nagdaot sa mga tao sa isig ka tao. Palit ninyo. Kay base, wala ang mga tao naggamit sa Diyos nga daotan o kinaya. Parang maling lang mo. Tanawan ninyo na ang nagsulti na ako sa una. Nga kwantong daotan ko. Naana sa simbahan. Nakasimba na. O ka, nagbuhat na ka po na sa balaod sa Diyos. Bisan ka na ako igsoon, nagdaot na ako. Tanawan ko na yung kinaya. Nga, mo lagi isulod sa kadaghanan mo ito kung giwali. Mo ito kung gibasa. Dito sila sa mga pari. Kaya na yung mga pulpito. Na yung mga balaod. Huwag silang isunod sa kadaghanan kaya dili man silang musulti sa kamaturan. Busa ka mga pare, nagbunyag mo, kamu rin nagawali. Nga wala niya isulti ang kamaturan, nagbuhatin o magsuginan gawas wala ang kasulatan na nagkatawa na hinoona ang mga tao sa inyong mga komedya. Oh. Dili mo kumubuot ninyo kung ginapadayon mo. Pero pasadaan ko ka mo. Kanang kinaiya na siyawa. Kanang magwali mo na kinatawanay. Kanang naasa simbahan mo lang nag-iga. Kanang nagluhod ni Birheng Maria. Nagluhod sa cross niya wala nagabuhat. Oh. Isulti na ako na ninyo. Kanang kinaiya na siyawa. Padis-Diyos na. Anong padis-Diyos? Ang inyong gibagaan, ang inyong gidodhan, mawa po rin, isunod inyong kinaya. Okay daw. Palag mo. Kaya ako, nalipay ko. Kaya kung musuko ba, ninaman sa Biblia. Di ka ba, hindi na ko. Ang problema lang, no? Ako na iprangka ninyo ha, na ako'y abyan. Ang Diyos mismo, ang Ginoo mismo, nagsulti na ako. Isulti anak. Wala mga tao. Nabili mo minaw ka nimo. Adun na ako iandam kanina. May nalagi. Na mabuhi na mo. O magsakit mo. Yan ako'y panahon pagbalik. Na magpapandong na ko. Dili na ginamo na ko mga yung pasayo. Dili man dito sa Ginoo. Di man si Moribulto. Nga naman. Ako man yung gilubak. Ako man yung gitamay. Paminawan ka mo sa Ginoo. Wala mo makakita. Kana inyong mga Moribulto nga nagsulti. Paminahon ka mo mga imong pasaylo na nga ako man yung gilibak. Busa ka to ako mga kaliwat, mga karente, mga higala nga nagbaton ako sa una. Ayaw mag-ingon, wala ko nakakita. Kay bisan ang gamay niyong gisulti, iyukom na ninyo sa Diyos. Nan, ang problema, giingan ko niyong buang. Kapabang buang ko. Basahin yung Biblia. Hukman mo sa labang kampanan. Di ba na yung Ginoo? Ayaw, buhatas yung isig ka tao. Ang nilangay buhaton ka nimo. Anong giyukman mong ko? Labi na nagsultin ako. Magyukman ako sila. Ikaw mo naghukom, ikaw nagsulti ng hukom. Ako, nagwali naman ko. So, kaya naigo ka sa imong kaugalingon, nawali ni sukok ka, ikaw naghukom sa imong kaugalingon. Kaya ikaw na nag-ingon. Na-strike ka. O naigo ko. O, basta ka mga pare. Tanang mga pare. Basahan yung balaang kasulatan. Kung magisgot ka, kung pare, kamo mga sip-sip sa mga pare. Magisgot yung pare. Wala ko nagpasabot, naghukom ko. Individual sa mga pare. Yan ang ginas Biblia. O, kamo po naghukom. Buhata po ninyo. Kung ibuhat pagpanudlo. Pwede ba mo? Buhata po ninyo. Kaya mga tao, salig nyo, umutok, butipon, pagpuyo nyo. Kaya bisan din yung ulo ninyo na, naanitipon ako. Bisan nyo po tanong, wala man ko namugos anak nila. Ano? Saan pa pamugos na ako? Saan ko rin makuha na ako? Apan kini mga tawhana lang, kanunay na minaw na ako, nangita na silang kanuasan. Kaya madungog ba nila sa kong giwali? Madungog man as wala ang kasulatan, ay maalamon naman sila. O sa kamo, dili man mo maalamon. Kabo pong mga kaabag. Haron, dagang musimba sa inyong simbahan. Dagang maminaw ninyo. Dagang mga kwar nga batanon. Ayaw magsige bagulbol, natigulang ang mga kwar ninyo. Ay, sige bagulbol, nga walay mo uban ninyo.
Nga naman po, wala man po yung uban niyo, ano yung problema? Tawang mga mo, rabi mga mo, magtutudlo mga mo. Nga naman wala yung uban ninyo. Nga naman wala yung musimba. Siguro, dili po gamanahan sa inyong binuhatan. Sige. Bato ako ninyo. Pamalandungi gini yung kaugalingon. Kinsa mo pagganahan mo, sunod mo, kay kamo mismo nagsulti, wala man gani mo kabasag Biblia. Pamalandungi gini yun. Kamingon mo. Hindi mo nagabasa Biblia. Kaya kung nagabasa mo Biblia, namanas bala ang kasulatan. Nasa may lakas walang kasulatan sa bala sa Biblia. Ganay, wala mo na igo. Tanawan yung gig na iya, hukman mo sa inyong tinago. Kung sa inyong tinago, kamo mismo, makabalo sa inyong kinaya. Tanawan ko na ninyo, naamos na matyan, nag-Bible mo. Yung kung sa inyong binatan, kamo may naglingkod sa lingkuran ng pinasilungan. Nakabay nag-atiman, nag-atiman sa mga tao, mga pare, mga pastor, mga kahabag. Di man mo mabasa ang Biblia. Kaya kung nibasa mong Biblia, kamo man din nag-atiman, di ka mo pwede suhulan. Kung muli ihala, di mo ganahan. Ayaw kung ina, nadili na mo yung tumong. Eh kung dili na mo yung tumong, manang gitolerate mo na ninyo, nagsisuri-suri. Di mo memory ang panagway. Pero makasabi, hindi mo dili. Ano? Dili ko sa una, inana. Gusto ko umagali, akong ginikanan sa nagdi kumuban, kaya para ko ng mga kwarta, dili na magamot-amot. Ayan yung limbungi yung kagalingan. Ayan yung pugsa. Ang yung espiritu, pinagis yung kakog, nga maimpirno. Nakabalo ko eh. Ang kanang inyong kasing-kasing nga po na igugma. Kaya nga naman, makita na kung naimamatay sa inyong kagalingong pamilya. Magilapon mo. Ayaw pugsa na wala na yung paglaam ang inyong lawa sa kaluwasan. Kaya naman, wala mo muna kabuhat. Malok niya ako mong imperno. Anong naama mo din sa simbahan? Ano man? Tungod diba? Tungod sa kaluwasan? Kung tungod sa kaluwasan, tubana lang ang iyang mga sugo. Na, di ba naanas pala ang kasatan? Kasi dili na ka mo mangayo, tagaan ka mo niya. Kaya nakabalunas hindi kinanglan. Pero ano si mo ampo-ampo? Na yung mamatay? Sige pa mo yun. Kung ano sa langit. Tanawa sila mahal. Na di problema. Dili makaluwas ang seremonyas. Na, dili makaluwas ang pan. Di ba't masabot? Magtutudlo mo. Pero di ka balong manudlo. Sige pakaon ng pan. Nakaka mga pare. Kaya mga kaabag, tuduin nyo na. Ayaw inyo. Kang pan, may kaluwasan. Kung sa pagtuunin mo. Kung sa pagtuunin mo sa Diyos. Musugot na lang siya nga kanang harina yung gibuhat. Malangit kung tawanan, ang sige, di ba? Ikaw. Sa pagtuunin mo sa Diyos ko ng pari, na nagkonsagrara na. Diyos na. Ikaw. O, dagang ang mga taong ipangyawaan. Pagkanada ng mga tulisan na sa prisuhan. Kanang iyong yulga-hulga nga balaan na. Kung isuka niya na, muraga na siya. Kasabak tunga na. Ayaw ninyo, limbungi ang tao nga makagaba na. Ayaw niyo limbungi. Kanang iyong gibuhat. Nga mga holy water, nakamo rin nagbuhat. Nagikan sa ulan. Dali, akong tubig din eh. Bisa kasagikan. Pili na mo lumot. Basta taas mong pagtuo. Di nyo nang nasa ulan, kaya date mo lumot. Mineral water, mo lumot. O karan, kung gamanan na, kaya nagpasigabo mo ng mga pare, yung gamanan na. Sige daw, pangita daw mga tao. Nga daw tan, mainitan ba na. Ayun, nilimbongi mga pare, mga kaabag. Sa pag-ingon nga kana siya makagaba. Wala mang gani mo nagabaan. Nagsige mo pa kao na. Mahok nila yung kagalingon. Kadagang mga pare, mga kilir.
Pero nga mga pare nga daotan. Pero ang kaabag nga daotan, tanawa ko na mga kaabag ko. Pag-umanog seremonyas, to subog-ubog. Nga, wala magani mo nagabaan nga nagabuhat mo. Kana nang yun inyong gibalaan mo yung magkagaba. Kanang rebulto mo kagaba. Ayan yung ina ang mga tao, hadluka nga magkagaba na. Wala magani na nagabaan, nagkugos-kugos, di Bering Maria, mga libakira na, wala magani na nagbungol, mga ina. Ikaw pare, mapalag ka ani. Ang problema ana, ina ko'y abyan. Tanaw ko na inyong kinaiya. Huwag may na yung kinaiya. Mas maayaw pa mo usab mo. Mas maayaw pa mo pag-uho mo. Kaya ingar pa po, otro po ni mo kasana. Kamubag ko madali nga rin. Pandungan ko kamo. Dili na ko mo banyan, kaya gibunyagan naman mo ninyo. Anong ninyo? Kaya pare man mo, kamo may namunyag. Gibunyagan na mo ninyo. Kamo'y nagkabunyag sa inyong kaugalingon. Kaya ang pare magtutudlo ng grabe. Nung nagpaman-amanon mo, nung papapirir-pader man mo, basahan yung Biblia. Na isa lang aman, wala na ilain. Basta ka mong tao, isip-isip. Learn. Inahanglan, nagamito ninyo yung utok. Dili. Ang inyong garho. Yung kakog. Sige mo, panghatag diha. Ngabiyaan na po sa inyong aman, yung abot sa panahon. Sige mo katag sa simbahan, yung mga parokya, sa inyong simbahan di pagwapo, nga pagpulhan ng papuglaing pare, upo na po na. Di na ko niya, I'm sorry. Sige, suko mo. Basta, ako lang isulti, ang tinago ni Kristo, na ako pong itago ni sa unang panahon. Namadlong ko sa mga pare akong kauban sa una. Namadlong ko sa obispo akong kauban sa una. Si obispo gani sa una, nagsulti pa siya sa tanang yung kinaya. Yung gitago. Hindi. Nakailan akong pare. Ngay pare, dagang mga pare, magsulti na ako. Sa ilang pagkamakasasala. Nga, nabandong ko nila, wala. Ako lang ibandong na karoon. Magsulti sa espiritu. Kung mag-eskwela mo, common name na, pangalan. Narana ni mong pare ka. Kung pare kay ka, na nagtuman ka sa balaod, sa filosofiya, sa inyong amahan, asang kagikan nyo, ang Israel, o diyog kinaiya, buhat ang seremonyas, buhat ang simbahan, nagilang buhat ni Kristo. Sama mo sa mga diyo. Kung sa'y purpose nyo nagsulod mo sa okasyon, mga madre, mga pastor, iba kaluwasan? Nga, kung saan mo na yung gidibate, saan mo na yung giingon sa inyong simbahan, nung mga naangar ka, kung mo ang simbahan tinukod sa Ginoo, kaya tumay mo sa adang papawalay, ilay, basa mo sa Biblia ay, ang puasa ka ni, nagtabang sa nakinanglan, sa mga kabos, nagatambal sa masakitan. Inyong hamanda ng katungod magsultian, di ba? Para ka alam sa Ginoo. Wala mo muna sulti. Sige lang. Kung magpasalamat mo na ako mga pare, mga pastor, magpadayon ko ani. Kinanglan gini, kaya parang dili mo tapos ang kalibutan, matas-taasan pa, o makumas-kumasan pa talagman. Inyo mamanta ni. Mga pare, inyo ni. Kamu ang taang-angay, ini magsultis ka maturat. Dili ako. Pero, kamu mga pare, ditipas mo mas laing dalan. May pinalabi mo mas iyong panudlo. Ang problema, kung may tawa mo mo yung nagtukmod yung kalaglagan. Sige. Tingin na. Ang importante, nakasulti ko sa kong tinago. Ang tinago ni Kristo. Tinago sa mga pastores. Tinago sa mga tao nagbalaan ka lang. Ngayon sa kagisyo. Ang mga tao, tinang mamalandong na mo. Isip-isip lang mo. Atong gusto. Ng dili buang. Adunay pangisip. Pangisip sa kaluwasan. Salamat ka ninyo.
ugma yung adlaw ko sa tanan.